Sa silangang bahagi ng Pilipinas, may isang hanap buhay na sa bawat biyayang ibibigay, buhay rin ang puhunan. Compressor mining. Marami na. Ako nga, yung kasamang ko doon, nakatabunan ng lupa. Talagang drog na drog, bali yung league. Sa bayang ito sa Camarines Norte, ang mga minero ay sumisisid sa makipot at maputik na hukay para lamang sa nag-iisang dahilan. Ginto. Ginto na to, ma'am? Opo, ito. Opo, buo ganito. Mapanganib at kakaibang paraan ng pagmimina. Ito ay trabaho na ang linyang nagbubuklod sa salitang hanap buhay at kapahamakan ay napakanipis lang. Kaaksidentihan dito noon. Minsan may inatake sa ilalim. Kala mo, sa ibabaw maliit lang. Yung daanan namin, maliit lang yun. Pero pagdating sa ilalim, parang ko iba yan. Kasya talaga. Kasyang super line. Ang lugar na aming nabisita ay isang minahang bayan. Hanggang ngayon, lampas kalahati ng mga residente sa lugar na ito, konektado sa ginto ang kabuhayan. Ito ang bayan ng Paracale o kilala rin sa tawag na Gold Town. Andito tayo ngayon sa Barangay Kasalugan. Ito yung isang barangay dito sa Paracale kung saan may dedicated spot na malayang nakapagmina yung mga residente. Papunta sa idineklarang mining spot sa bayan ng Paracale, dito nadaanan namin ang maliit na grupo ng mga minero na kasalukuyan nagko-compressor mining. Mula sa itaas, makikita mo na ang lupaing ito ay dating isang palayan. Isang senaryong normal nang nangyayari sa bayan ng Paracale. Pinapayagan ng may-ari ng lupa ang mga lokal na magmina ng ginto sa kanilang lupain, kapalit ang bahagi ng anumang halaga na kanilang kikitain. Delikado ang trabaho, ngunit simple lang ang proseso, ang magkolekta ng lupa at magsala. Ito yung proseso ng compressor mining. Yung mga bato, buhangin, putik, dito sinasalin. Anong tawag dito, sir? Patnawan. Dito tinatanggal yung mga putik, yung mga malinis na bato na at buhangin. Dito naman nila sinasalin sa tinatawag na kahon. Sa maputik na balon na ito, nagmumula ang lupa na naglalaman ng ginto. May nakatoka na magbuhos ng tubig habang ang isa naman ay naghahalo. Sa unang tingin ay parang hindi naman delikado. Gayunpaman, sa trabahong ito, ang totoong peligro ay hindi makikita mula sa itaas. Ito ay nangyayari mula sa pinakailalim. Paglipas ng halos isang oras simula nang kami ay dumating, doon pa lang namin nakilala si Ronnie, ang diver o tinatawag na busero. Trabahong magagawa lamang ng taong may malakas na pangangatawan at matibay na determinasyon. Ano, sir, ang pakiramdam pag nasa ilalim? Para di na po normal. Nasanay na. Ano, puro madilim lang talaga. Paminsan-minsan ay umaakyat ang busero hindi upang magpahinga kundi upang magsuri ng lupa. Gumagamit sila ng pabiri at ang prosesong ito ay tinatawag na gold panning. Ang ginto ay 7 beses na mas mabigat sa kadalasang mga bato at 19 na beses namang mas mabigat sa tubig. Kaya naman dahil sa hugis ng pabirik, sa bawat musyon na paikot at simpleng pag-uga, ang mga ginto ay naiipon sa gitna. Ito po, yan po. Yan naman. Ano yung ginagawa niyo dyan, ma'am? Dito po nahuli ang ginto sa Dito sa ilalim, merong nakalatag na katawan ng saging. Binalatan. Ito yung sumasalo sa ginto. Sa ilalim ng mainit na sikat ng araw, ang bawat isa ay abala sa kani-kaniyang trabaho. Si Ronnie naman ay naghahanda ng muling bumaba at ang kanyang suot ay inilalarawan kung gaano kasimple ang kanilang operasyon. Merong telang nakabalot sa kanyang ulo at gumagamit siya ng antipara na proteksyon sa kanyang mga mata. Ano yung nasa tainga mo? Bulak po. Ang sara ng bagot-bot. Yung bulak. Asa mo yung Ang lakas pala. Yan! Tingnan mo kung may gasolina! Handa na ang lahat, oras na para muling bumaba. Sa maghapon ay ilang beses rin nagpabalik-balik si Ronnie. Sa aking obserbasyon ay nasa 1 oras ang pagitan bago siya muling lumitaw. Umaasa na sa bawat sako ng lupang kanilang makokolekta, may gintong mapapasama. Ito yung hose na nakakonekta dun sa compressor machine. Ito yung nagsusupply ng hangin para makahinga yung tao na andun sa ilalim. Ang pressure ay malakas at ang buga ng hangin ay tuloy-tuloy. Hindi katulad ng ginagamit ng mga scuba diver kung saan makokontrol mo ang paglabas ng hangin. Sa ginagamit nilang improvised air compressor, patuloy na lumalabas ang hangin. Isa pang kasanayan na kailangan mong matutunan upang maisagawa ang mapanganib na trabaho. Malakas talaga yung pressure niya. Mahalagang trabaho ng tao sa itaas na ang hose na ito ay hindi mababaluktot. Kailangan ring bantayan ang makina upang matiyak na patuloy na gumagana at hindi maubusan ng gasolina. Sa mahabang panahon, kilala ang Paracale sa pagkakaroon ng masiglang kalakaran ng ginto. Noong 1571, sa pagdating ng mga Kastila, nakita nila ang madalas na paghuhukay ng mga residente sa kanal. Kaya naman binansagan nila itong Paracale.
na ang ibig sabihin ay canal digger. Taong 1626 nang mas lalo pang sumigla ang industriya ng pagmimina. Isang malaking deposito ng ginto na natagpuan na naging dahilan upang mas makilala pa ang rehiyon. Sa panahon ng pananakop ng Kastila, ang mga lokal sa bayan ng Paracale ay nagtatrabaho bilang mga minero. At ayon sa tala noong 1688, ang mga minero ay binabayaran lamang ng 3 real kada linggo. Mga pilak na barya na sa halaga ngayon ay wala pang 100 piso kada araw. Ito, may ano na yan. Isa pang pagsusuri ng lupa at sa pagkakataong ito ay tila sinuwerte ang grupo. Ito, opo, buo, ganito. Sa ngayon ay madalang na lang rin makakuha ng gold nuggets kung hindi ka maghuhukay ng malalim. Kaya naman dapat mong malaman ang totoong halaga ng ginto. Bawat singsing na nagtataglay ng 8 gramo na ginto ay lumilikha ng humigit kumulang 20 tonelada ng dumi habang ito ay pinoproseso. Bira lang po makakuha ng ganito kalalaki. Now, speaking of ring, meron ako ditong smart ring na pinadala ni Ultrahuman na dahil sa value na kaya niyang ibigay, halos naging parte na siya ng araw-araw ko. Napapakita niya yung kulang sa mga times na akala natin kompleto yung tulog natin pero we feel tired pa rin dahil sa quality ng sleep natin. At para ma-fix yung app niya, isasuggest sa'yo kung ano yung kulang o ano yung pwede mong gawin para maging mas high quality yung tulog mo. Skin temperature, makikita niya kung may lagnat ka. Kaya niya rin i-track yung heart rate mo, kung ilang beats per minute at kung ilang steps na nagawa mo sa buong araw na isa sa pinaka-paborito kong feature nito dahil matatrack mo kung ilang calories yung nabiburn mo sa bawat araw. Sa comfortability naman, walang problema dahil napakagaan lang niya at napaka-comfortable niyang suotin. Halos hindi mo nangaramdam na suot-suot mo siya kapag nasanay ka na. Para makakuha kayo ng 10% discount, gamitin nyo lang yung discount code ko na ilalagay ko na lang sa video description. Kalagitnaan na ng araw nang biglang bumuhos ang ulan, ngunit ang trabaho ay hindi tumigil. Hindi naman mas delikado pag umulan. Dabag yung ahoy na dito kami. Nung bagyo Estibaw ay binahaan ako. Huwag lang siguro lindol, no? Huwag lang po. Yun yung pinakadelikado. Taong 2023 na may minerong namatay habang nagko-compressor mining. Hindi na nakalabas ng buhay ang busero nang gumuho ang lupa sa ilalim dahil sa lindol. Kung hinukay ko dyan, si Vincent bababari. Ako ang naghukay. Talagang tabon na tabon. Yung paglindol ng malakas, talagang drop na drop, bali yung liig. Ang lindol ay isa lamang sa mga panganib ng compressor mining at ito ay bihira lang rin. Ang mas madalas ay ang kakulangan ng supply ng hangin dahil sa pagkasira ng makina. O minsan ay pagkakamali ng taong nasa ibabaw. Hindi na mamalayo ng pangibabaw. Namamatay na pala yung makina, patay na. Nangyari na rin yun. Oo, ako nga, nangyari sa akin, halos nga 1 minute na lang patay na ako. Napatayan ako ng makina kasi yung kinakabot namin dyan sobrang lalim. 10 lang po siya. Siyempre, madrive ka pa ng malayo, mga 10 di pa. Sir, pag patay na makina, wala agad hangin yun. Kailangan antimano, makalabas ka agad. Nakilala ko si Sabino, So, akala ko mamatay na ito. isa ring busero at dati nang nabaldado habang nagko-compressor mining. Yung nagsisid ako ng sobrang lalim, mga tarting, di pa, yung di na ako nakalakad. Ito ang epekto ng mabilis na pag-ahon mula sa napakalalim na tubig o tinatawag na decompression sickness. Gaano katagal bago ka naka-recover? Mga 3 months. 3 weeks akong may catheter at di ako nakakaihi. Namin, mga asawa namin, namulatan namin mga magulang namin, ito talaga yung pangunahin ng anak nito. Wala pa kang hangin. Ginagamit ni Kunkun. Yan ka na hiloy. Maya-maya lang ay nasaksihan namin ang kinatatakutan ng bawat minero sa Paracale. Biglang nagkaberya ang compressor machine at naputol ang supply ng hangin. Walang hangin. Kahit ito. Sa kabutiang palad ay bago pa lang ang balon na ito at halos 3 beses pa lang ang lalim sa taas ng isang tao. Mabaho tayo. Ilang minuto lang ang lumipas, nagulat kami nang tuloy lang sa trabaho si Ronnie. Tila hindi alintana ang panganib ng muling pagbaba. Na ano ng hangin siya? Nawalan? Hindi mo nakasarado din. Paano nalaman kung ang lalim ng hukay na ito ay kasing lalim ng mga balon sa ipinasarang minahan? Habang patuloy nating hinihintay ang resulta ng buong araw na pagtatrabaho ng grupo, ay patuloy nating libutin ang iba pang minahan sa bayan. Taong 1952 na mangyari ang isang malagim na trahedya sa bayan ng Paracale. Humigit kumulang 50 minero ang binawian ng buhay nang pasukin ng rumaragas ang tubig galing Paracale River ang isang inoperate na minahan. Hanggang ngayon, isa ito sa pinakamalalang na italang trahedya sa kasaysayan ng pagmimina sa Pilipinas. Paglipas ng ilang dekada, ang pangyayaring ito ay tila na ulit lang rin sa trahedyang nangyari sa minahang ito ilang taon pa lang na nakakalipas. Nakausap namin ang isang grupo ng mga mangingisda na karamihan ay dati ring mga minero sa bayan ng Paracale.
Si Jaime, 62 years old, isang mangingisda at dating financier sa isa sa mga balong ito. Tulad ng iba, nakipagsapalaran rin siya sa industriya ng pagmimina at sa kasamaang palad ay nalugi ng aabot sa 300,000 pesos nang tuluyang ipasara ang minahan dahil sa pagkasawi ng mga minero. Ano ang nangyari dito? Nagka-aksidentihan dito noon, kompresor. May naghihibas, nagkukompresor dito, nagkabulwatan doon, kaya pumasok yung tubig. Meron hong mga namatay? Atay, Gaano karami yung namatay dito? kunti naman ang alam kong mismo nakita ko. Ang nakita ko dito, minsan may inatake sa ilalim. Yung iba naman, nadisgrasya dyan, nabulwat ang tubig. Hindi na ho ba'y nahukay? Ang sabi nga nila, pero wala man ko nakita. Dahil dito, inirescue yung kuhan sila, niretrieve yun. Nakuha rin yun. Ayan ang portal dyan, ang dinadaanan ng yung kami nadaan. Siniminto na. Gaano ho yan kalalim? Parehas, may 50, may 40, 40 lampos ng tao. Akala mo sa ibabaw maliit lang, yung daanan namin maliit lang yon. Pero pagdating sa ilalim, parang kuya ba yan? Kasya talaga. Kasya ang super line sa ilalim, gawa namin. Subukan nating silipin yung loob. Punong-puno na ng basura, plastic, puro sako, merong bao ng nyog. Dito pa lang sa baybayin ng dagat, kapag naglakad-lakad ka, may makikita ka ng mga kakaibang bato, yung tinatawag nilang bita. Kaya kanina doon, may mga nakikita tayo na mumulot ng mga bato, tumitingin ng mga ginto. Oo, wala sa ibabaw. Sa ilalim yung galing. Kapag sinabing high grade, gaano karaming ginto yung pinag-uusapan? Ang high grade dito, nag-umpisa sa 20 pataas. Mga 10 grams pataas. Kasi maraming ibig sabihin high grade ay, may high grade na tama lang, mayroon na high grade na malaki, kilo. May kakilala po ba kayo na kumita na ng malaki o yumaman sa pagkakabod dito? Marami. Nagkaroon sila ng bahay na malaki, van. Nag-iimbis sila ng mga negosyo tulad ng bakery, grocery, mga babuyan, yun, nakaka-produce sila ng ganun. Patuloy naming inikot ang bayan at kapansin-pansin ang napakaraming istrukturang pinapagawa at ang ilan naman ay hindi na natapos. Sa artisanal o small scale mining, financier ka man o magkakabod, ang kita ay walang kasiguraduhan. Maaaring bigla ka na lang jumakpat o ang lahat ay mawala ng isang iglap. Para-paras, minsan may 500, may 300, may 1,000. Minsan wala. Sabi nga nila sa panahon na lahat gustong maghukay ng ginto, hindi mo kailangan maging minero upang yumaman. Magbenta ka ng pala at ang kita ay mas sigurado. May ilan rin na nagtatayo ng ball mill kung saan pinoproseso ang ginto. Naririnig nyo ba yun? Ball mill. Yung may-ari niyan kumikita kahit nakakaunti lang ang ginto. Sa ilang siglong walang tigil na hinuhukay ang bayang ito, malaki na ang iniwang pinsala sa kapaligiran. Ang cyanide, nakamamatay na asido at mercury na ginagamit pang proseso ng ginto ay nagdudulot ng malaking pinsala hindi lang sa lupa pati sa mga katubigan. Tingnan nyo yung kulay ng kanal. 2024 nang salakay ng isang gold processing plant sa Barangay Tugos, Paracale. Maging ang mga dayuhan ay naiingganyo ring pumasok sa industriya ng ginto sa Paracale. Mukhang meron din silang hinahanap na iba pang mga mineral deposits other than gold. 11 iligal na manggagawang Chino ang nahuli dahil sa kakulangan ng working permit. Dito kami nagstay na hotel. Tignan nyo yung pangalan ng establishment. Konektado pa rin sa pagkakabod. Parang nutrients ata tayo ngayon ah. Alas 3 na ng hapon at nagliligpit na ang grupo. Alas 8 pa lang na umaga, andito na sila nagtatrabaho, nakababad sa tubig sa ilalim ng pabagubagong panahon. Pwede pa yan, iyasan lang natin. Pinapagpag niya ang katawan ng saging. Tinitiyak na wala kahit anong maiiwan. Ito na lang ang natitira sa sako-sakong lupa na maghapon nilang sinala. Kaya naman makikita mo na maingat niya itong pinaproseso at sinisigurado na sa bawat paghawi ng buhangin, walang gintong masasama. Nutrients ata ah. Hoy, kalalawan natin. Oh, laki. Apat na pa kayo, Ate John? May isang bahay na. Oh, may isang bahay po. Ang salitang bahay ay isang local term sa Camarines Norte nang ibig sabihin ay kalahating gramo. Okay. Sige daw. Sa puntong ito, hindi pa natatapos ang panganib. Panghuli ng ginto. Gumagamit siya ng mercury, ang pangatlo sa pinaka nakakalasong elemento sa mundo. Ano? Kulang sa sugi. Ngunit ang paghawak lamang nito ay hindi nagdudulot ng pinsala kung ikaw ay walang bukas na sugat. Ang pinakakaraniwang paraan upang makapasok ito sa katawan ng minero ay nangyayari sa prosesong ito. Gumagamit siya ng blowtorch para lutuin yung ginto. Wala siyang suot na kahit anong proteksyon upang hindi malanghap ang usok. Sa prosesong ito, sa bawat gramo ng ginto, nasa 2 gramo naman ng mercury ang natutunaw at humahalo sa hangin.
Ang paglanghap ng usok ng natutunaw na mercury ay maaaring magdulot ng problema sa central nervous system, sakit sa kidney, asthma, bronchitis at iba pang respiratory problem. Yun nga ang pangunahing sakit, TB, baga. Bayaw ko nga, hindi na nakakatrabaho ngayon. Kunting galaw niya, hingal. Nakita na namin ang pinal na resulta. Masyado makita, natatakpan ng kamay mo, pre. Ilagay natin sa palad niya. Ang liit lang, no? Upang timbangin, gumagamit sila ng lumang sentimong barya na ang katumbas ay 2 piraso bawat 1 gramo. Sa pagkakataon naman na ang ginto ay mas magaan pa sa 1 barya, gumagamit sila ng palay na 40 piraso naman ang katumbas bawat 1 gramo. Matapos timbangin, nalaman namin na ang ginto ay kasing bigat ng 14 na palay o 0.35 grams. Sa panahon na iyon ay nasa 5,000 piso kada gramo ang presyo ng ginto sa pandaigdigang merkado. Ngunit ang mga local traders sa Paracale ay binibili lamang ito sa halagang 3,400 pesos. Matapos ibawas ang gastos sa gasolina at isang share para sa may-ari ng lupa, ang bawat isa sa 6 na miyembro ng grupo ay kumita ng higit 100 sa araw na iyon.